how you doing? Simon here. So I'm just jumping in with a little bit of English for you before June embarks on this wonderful recipe. This is Ginisang Upo. What I've got here is Upo. Now Upo is white pumpkin. White pumpkin is a kind of long, it looks like a cucumber but much bigger, or kind of courgette kind of thing with a lighter green. Here we've got here shrimps, dried shrimps, tomato, onion, carrots, salt and pepper, ginger, garlic, fresh chili, fish sauce and oyster sauce. Let me just have a chat about amounts. I've got about 4 cups there of the white pumpkin. Just over a cup of dried shrimps, equal amounts there of tomato, that's like 2 regular sized tomatoes, 1 onion, 1 cup of carrots, tablespoon and a half of garlic and ginger each, teaspoon each of salt and pepper, chili, up to you how much you want to put in. Fish sauce, there's about a tablespoon there. Now be very careful with fish sauce because it is strong, so be careful. And then about 2 tablespoons of the oyster sauce. June's going to start us off with some oil and add some water. Mabuhay! Kumusta po? Ngayon po ipagluluto ko naman kayo ng ginisang upo. Ito po yung ating mga sangkap. Upo, gagamit ako rito ng dried shrimp. Siyempre po sa recipe na ito, pwede rin po ang manok, baboy, pwede rin po ang isda. So ngayon, gagamit ako ng dried shrimp. Kailangan natin ng kamatis, sibuyas, carrots, bawang, sili, oyster sauce, patis, luya, paminta at asin. Siyempre, kailangan din natin ng mantika at konting tubig. Ayan po, mag-i-start na po tayo. Nagpapainit na po ako ng mantika. Unahin natin yung ating garlic. Lalagay ko na rin yung ating ginger or luya. So, hintayin lang natin siyang mag-golden brown. Tapos po, i-add na po natin yung ating onion. So, ayan, okay na yung ating garlic and ginger. Lagyan na natin yung ating onion. Siyempre, i-add na rin natin yung ating kamatis. So, gigisahin ko lang siya ng mga 2 minutes. Once na nag-produce na ng fluid or moisture yung ating kamatis, pupunta na po tayo sa ating next step. So, ngayon naman, i-add na natin yung ating carrots, ating fresh chili, at ang dried shrimp. Gigisahin ko lang siya ng mga 1 minuto. Pagkatapos po nun, mag-a-add po tayo ng tubig. Ayan, bali medyo tinoast ko lang yung ating dried shrimp at half-cooked na po yung ating carrots. Ang gagawin natin ngayon, galagyan tayo ng tubig. Haluin ko lang sandali. Tapos po, mag-a-add na tayo ng oyster sauce. Gayon din ang paminta at asin. So, haluin ko lang sandali. Papakuluin lang natin siya o lulutuin lang natin siya ng mga 3 minutes. Once na nag-boil na po siya, ilalagay na po natin yung ating upo at ang panghuli yung ating patis. Punta na po tayo sa last stage ng ating pagluluto ng ginisang upo. Okay na po yung ating dried shrimp. So, lagay na natin yung ating white pumpkins or upo. Haluin ko lang sandali. Tapos po, titimplahan na natin siya ng fish sauce.
Lulutuin ko lang siya ng mga 4 to 5 minutes. Kailangan po may cover siya. At pagkatapos po nun, pwede na po siyang i-transfer sa isang serving bowl. Ito na po ang ating finished product ng napakasarap at simple lamang na lutuin na ginisang upo. Muli, marami pong salamat sa panonood ng howtogreatfilipinofood.com. Mabuhay! Mabuhay! Siguro po nare-recognize niyo yung boses na yon. Ako nga po pala si June, yung voice behind sa howtogreatfilipinofood.com. Maraming salamat po sa pagsubaybay sa aking mga followers, subscribers sa aming channel. Dati po naalala ko pa, sabi nung boss ko, maka 1 million views lang kami, hahalikan niya raw ako. Pero ngayon, nasa 100 million views na po kami, kaya napakasayo po namin ng aking boss dahil na-reach namin yung 100 million views. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyo, sa aming mga viewers, sa mga nagko-comments, good or bad comments, okay lang po yun, natural lang po yun. Kaya sana po, tuloy-tuloy po ang pagsubaybay ninyo sa aming channel, sa howtogreatfood.com, howtogreatfilipinofood.com. Napakatagal na panahon na namin ginagawa ito, I think mga 7 years na. Pero continuous lang, consistency lang, ika nga. Kaya na-reach namin itong 100 million views. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo. Sana walang bibitaw at mabuhay.